Good morning, boss. Message yung mga cover na sasakyan. Yan. Yan kasi mga last word. Ito na mga logs, naalis ko na ang dashboard. Ayan na lang natira. Mga logs, ito na ngayon ang itsura ng light face na i-makeover ko. Ayan. Ayan, natanggal na ang pinto. Ayan na siya ngayon. Pinaplas na natin. Ating i-customize. Pabaguhin natin yung loob. Gagawa natin yan ng table. At gagawan din natin ng bed yung loob niyan. So abangan nyo mga boss pag yan ay natapos. Kakaibang van. Gagawin natin parang loob ng bahay ang itsura niyan. Mga logs, ito na yung sitwasyon ng aming Toyota light face. Guys, ito na po yung aking Toyota light face na nire-restore. Wala yung kulay loob. By tomorrow ay yung outer panel na po ng Toyota light face ang aking gagawin.
Finish na. Mga boss. Tapos ko na si body. Ito na ang itsura niya ngayon. Mirror finish. Finish na si body. Tapos ko na. Umpisang ko na i-assemble ito bukas. Sa wakas, natapos din. Halos isang buwan. Halos isang buwan na ginawa.